Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Magsasaka sa Abra patay matapos matabunan ng gumuho nitong bahay. Bangkay ng lalaki natagpuan sa bangin sa La Trinidad, Benguet. Pagbaba ng pamasahe, hiling ng mga residente sa Ilocos Norte. Ilang negosyo, unti-unting pinadadapa sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Batas ng turismo, nagsisilbing tulay sa pag-aaral ng mga estudyante sa Bakun. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag amalam amyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Pasintabi po sa mga naghahapunan. Nalaman na ng pulisya ang pagkakakilanlan ng bangkay ng isang lalaki na itinapon sa bangin sa La Trinidad, Benguet. Magbabalita, Charles Limon. Sa lalim na 20 metro, natagpuan kahapon ang bangkay ng isang lalaki sa Silanlamot Road sa La Trinidad, Benguet. Yung nakakita kasi yung isang residente doon sa Silan na napadaan doon sa area nung umiihi daw sa gilid ng kalsada, may nakitang parang tao sa baba, kaya nung sinilip niya parang tao nga, kaya ayun, nag-report siya sa pulis na naka-assign doon sa Silan, and then nung pinuntahan ng tropa, pinuntahan na tao nga sa baba, kaya ayun. Agad na nagtulungan ang BFP at pulisya upang mayangat ang bangkay. Nahirapan ang pulisya sa pagkilala sa bangkay. Yung bangkay ay hubot-hubad, kaya walang pagkakakilanlan, walang identification charge. So, yun ang nakita sa initial na nakita sa kanya. At nakita din na may sugat sa ulo na doon nga sa taas ng ilay. At kanina lang, positibo siyang kinilala ng kanyang pamilya. Pero dahil sa pangyayari, nagdesisyon muna ang pamilya na huwag isapubliko ang pagkakakilanlan nito. Sa pag-iimbestiga ng pulisya, huling nakontak ng biktima ang live-in partner nito noong Miyerkules. Galing daw sila mula Bugyas matapos mag-deliver ng grocery items. Ang nasabi lang ng partner na nakontak niya nung gabi ng August 3. At ang sabi daw is galing sila ng Bugyas. Ganun ang nasabi lang. Sa ngayon, blanco pa ang pulisya sa motibo sa pagpatay sa biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Patay sa isang shoe caravan kahapon ang isang lalaki matapos itong makuryente habang nagtatanggal ng bumbilya. Magbabalik sa report, Charles Limon. Nagtapos sa trahedya ang isa sanang matagumpay na shoe caravan kahapon sa Sabangan Mountain Province. Nakuryente kasi habang nagtatanggal ng light bulb ang isa sa mga staff ng caravan. Kasi may ongoing caravan. Shoe caravan dun sa lugar. So, nung naalis na nga na kuryente siya. Then, naglag pa siya dun sa isang sasakyan na nakaparada dun sa gilid ng poste. Nahulog pa ito sa hood ng isang sasakyan malapit sa poste.
Agad na itinakbo sa paggamutan ang biktima pero Nadala pa yung biktima sa Lisora Memorial Hospital. Kaso na-ideklara siya na dead on arrival ng kanyang attending physician. So, ang cause of death niya is fatal arrhythmia secondary to electric. Kinilala ang biktima bilang 20 anyos na lalaki at residente ito ng Valenzuela City. Inaayos na ang pagbiyahe ng bangkay ng biktima pauwi sa kanilang tirahan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isa pa pong malungkot na balita, patay ang isang magsasaka matapos itong matabunan sa pagguhos sa Abra. Narito ang report. Nauwi sa trahedya ang tahimik na pagpapahinga ng 59 na taong gulang na magsasaka na si Dario Lacadensario matapos matabunan ng gumuhon niyang bahay. Nangyari ito sa Barangay Wayangan, Tubo, Abra mag-aalas 8 ng gabi noong Martes. Kasi nga dun sa report na natanggap natin mula dun sa Abra is itong biktima, habang nagpapahinga siya dun sa kanyang kubo, gumuho yung kubo niya. So, natabunan siya ng mga debris. Bumigay raw ang mga sakong may lamang lupa na nakapatong sa bubong ng kanyang kubo. Natulungan pa siya ng mga kabarangay niya doon. So, nadala pa siya sa health station but dineclare siya na dead on arrival nung doktor doon sa Municipal Health Office. Patuloy namang pinaaalalahanan ng mga otoridad ang lahat na doblehin ng pag-iingat, lalo na't may mga banta pa rin ng mga aftershocks. Dagdag pa dito ang tuloy-tuloy na pag-uulan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pag-asa sa mga nasalanta ng lindol sa Abra, hatid ng mga taga Pampanga. Magbabalita, Gracie Rutaw. Patuloy ang pagbuhos ng tulong sa probinsya ng Abra matapos yumanig ang magnitude 7 na lindol. Para mas makabangon pa ang mga Abreño mula sa lindol, plano ngayong mamahagi ng Department of Labor and Employment ng tulong sa paraan ng emergency employment. Karamihan ng mga establishmento na nag-ooperate sa business establishments na nag-ooperate sa probinsya ng Abra ay merong 21 establishments na hanggang ngayon ay sarado pa rin at ang kanilang mga empleyado ay na umaabot sa 426 workers ay wala pa rin trabaho. Kaya pumapasok po ang Department of Labor and Employment para ayudahan sila, bigyan sila ng tulong. Maliban sa target na displaced formal workers, plano ding isama ang mga nasa informal workers sector kagaya ng mga magsasaka, mangingisda at iba pa na apektado din ng lindol. Aabot sa 50 milyong piso ang inilatang na pondo ng DOLE Central Office para sa tupad o tulong panghanap buhay sa Disadvantaged at Displaced Workers Program. Ang matutulungan ng Department of Labor and Employment sa tupad ay 4,625 workers. Although patuloy na tumutulong ang Department of Labor and Employment through the SPES na meron ng 571 na SPES participants sa probinsya ng Abra. Dahil sa limitadong budget, pili lang muna ang mabibigyan at tig-isa sa kada pamilya ang dapat makinabang. Maliban sa tupad, plano ding magbigay ng DOLE ng Earthquake Adjustment Measures Program na halintulad ng COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP ng ahensya. Handa na ding ipamigay ang 5 milyong piso na livelihood assistance ng ahensya sa mga nasalanta. Pero may hiling ang ahensya. We will also request for an increase in our funds for livelihood kasi mas pangmatagalan ng konti yung ating economic activities pagka livelihood ang gagamitin nilang channel. Idadaan ng DOLE ang mga nasabing programa sa mga LGUs. May panawagan naman ang Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga LGUs sa pamamahagi ng tulong. Serbisyo ang kailangan natin, hindi not politics, no? Service beyond politics. So ito po yung kailangan natin, no? Unahin muna natin yung pagtulong sa tao bago natin unahin yung ibang rason.
ang ating Department of the Interior and Local Government sa lalawigan ng Abra at ang ating Municipal Local Government Operations Officers sa lahat ng 27 municipalities ng Abra ay nakaantabay sa ating mga local government para magbigay ng guidance and para malaman kung ano yung kanilang mga pangangailangan upang ito ay mailink sa iba't ibang agencies concerned. Hiniling naman ng ahensya ang kooperasyon ng mga benepisyaryo para sa maayos na pamamahagi ng tulong. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Congestion fee nakikitang solusyon sa mabigat na trapiko sa Baguio City. Yan at iba pang mga balita. Susunod na! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers.
Unti-unti pong pinadadapa ng mataas na presyo ng asukal, harina at iba pang mga bilihin ang ilang negosyo. Kaya ang iba walang magawa kundi magtaas ng presyo ng kanilang mga produkto. Narito ang report. Pambili na lamang ng tinapay ang natitira sa budget ni Nanay Luisa tuwing namamalengke. Kaya lang, napansin raw niya ang pagtaas ng presyo ng tinapay. Kung tataas na ang sobra ng taas, talagang sa akin hindi na ako bibili. Bagamat 38 pesos and 50 centavos ang Pinoy Tasty at 23 pesos and 50 centavos kada dosena ng Pinoy Pandesal, may ilang mga bakery ang nagtataas na ng presyo. Yung pricing nila, syempre dependent yan sa mga gastos nila, yung mga operational cost nila. So as long as within naman or reasonable naman, may basis naman sila, sa tingin ko wala naman tayong nakikita na problema dyan kung reasonable nga at saka may basis naman kung tumaas nga yung mga raw materials, maaari din na tataas din yung mga presyo nila. Isa sa mga nakikitang dahilan ay ang pagtaas ng presyo ng asukal na isa sa pangunahing kasangkapan sa paggawa ng tinapay. Apektado na rin ang ilan pang mga negosyo gaya ng karinderya ni Spencer. Yung cost lahat tumataas. Konti na lang yung kita, survival na. Pero kahit pa ganito, wala raw siyang balak magtaas ng presyo o magbawas ng inihahain na ulam. Naglalaro ngayon sa 90 hanggang 98 pesos ang kada kilo ng puting asukal. 69 pesos hanggang 75 pesos naman ang brown sugar. Maaari po na affected yung nangyayaring ongoing conflict sa labas ng bansa. Pinapayuhan naman ang mga retailers and consumers na gumamit ng mga alternatibong kasangkapan na makatutulong sa pagtitipid. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nananawagan po ang mga pasahero sa Ilocos na ibaba ang pamasahe. Magbabalita, Meryl Wayne Mendoza. Kamakailan lang ay nagkaroon ng rollback sa presyo ng gasolina. Sana naman magbaba na yung presyo ng pamasahe, total may rollback rin naman sa gas. Sana pati pamasahe magbaba na rin, kaso parang lahat kasi ng pera ko napupunta na lang sa pamasahe. Ayon sa ilang commuter, halos doble na ang singil sa pamasahe ng ilang driver. Kasi from winter na kami, ket talaga nga i-compare mo ti plete idi ken tata talaga nga na doble ken nangina tas the allowance ko mga maited ket kas lang mapan amin ijayen iso nga nagmadi. Sagot naman ng mga driver, hindi ganon kalaki ang naitapyas sa presyo sa gasolina kaya dapat lang na manatili ang presyo ng pamasahe. Hindi mabaling ko mag-customit dati plete kumangkiti angin ipagbabada ko ngamit di kurudo kumapay. Kaaduna kumaping kababanan ng gusto ko nga di preso ti ko kumamay kumalat ako di dati nga ako ang kamit mo ni mapumpuno diti kamit mo ni makarkar kami peno pa ngamin diti na dati ko na kami kalabang may tricycle lang kada ko nga. Ayon sa legal officer ng LTFRB Region 1 na si Attorney Mark Anthony Espinilla, wala pa silang natatanggap na request letter kaugnay sa hiling ng mga pasahero. Wala rin daw inaprobahan ang LTFRB tungkol sa pagtaas ng pamasahe. Maaaring ireklamo sa kanilang opisina ang sinumang driver na naniningil ng overpriced fare. Meryl Mendoza para sa Luzon Headlines. Dahil naman po sa matinding trapiko sa lungsod ng Baguio, isang ordinansa ang nais isulong upang mabawasan ito. Kung ano ang ordinansa, alamin sa report ni Sofia Pagaduan. Malapit sa puso ni Kevin ang Baguio City. Kaya naman palagian ang pagpunta niya sa syudad kasama ang kanyang pamilya. Pinaka-reason kung bakit ako umakyat ng Baguio is I'm working at Luwakan. So, yun yung isang pinaka-purpose. Pero considering na yung Baguio kasi is tourist spot, so yung family ko din pumupunta din sa akin para din mamasyal, para bumisita. Sa Baguio City kasi, isinusulong ngayon ang pagkakaroon ng congestion fee ordinance sa lungsod.
Solusyon daw ito sa problema ng trapiko sa lungsod. Kaya naman pabor si Kevin dito, pero may suggestion siya. Aware naman tayo na kapag weekends na, sobrang traffic talaga ng Baguio. Maganda naman siya for motorist din. Pero yun nga lang, syempre, medyo mabigat pa rin yung, kung like for example, 50 pesos yung congestion fee na i-require nila. So, pwede siguro na gawin yun, pero hindi siya 50 pesos. Masasuggest namin, lower than that. Pwedeng siguro 20 pesos para sa medyo makatarungan na po yun. Pumasa na sa unang pagbasa ang nasabing panukalang ordinansa na ipinasa ni Councilor Leandro Yangot Jr. Yun pong mga turista na pupunta sa Baguio ay magbabayad ng 50 pesos na congestion fee pagpasok nila sa territory ng Baguio, and we can call it also environmental fee. Alam ko marami na namang hindi nakakaintindi nito, katulad nung aking unang pinanukalang basking ordinance, pero ang buod nito ay katulad din ng ginagawa ng major tourist centers and spots like Boracay, El Nido. Meron pong sinisingil na environmental fee sa pagpasok. Hati naman ang opinyon ng ilang mga taga-Baguio. Sa akin, kailangan nilang i-check muna lahat yung consensus kung makakatulong ba talaga yung environmental fee na sinasabi na 50 pesos. Sa akin, wala namang problema doon kung regarding doon. Kung for specific lang sa mga, yung mga may sasakyan. Kasi hindi naman siya per head, pero kailangan nilang timbangin kasi meron namang parking fee din na para sa mga vehicles. Kailangan nilang i-win-win yun eh. Hindi ganun kadali talaga na pero consensus ng lahat kung ano yung mas makakatulong. Hindi lang sa traffic, kundi kung saan makakatulong sa lahat. Paglilinaw ni Councilor Yangot, tanging mga turistang may mga private cars ang magbabayad ng 50 pesos. Kung hindi sariling sasakyan, magbabayad ang driver. Ang lahat ng makokolektang pera ay gagamitin sa pagpapaganda sa syudad. That will apply only to private vehicles. All that you need to do is to show a valid ID showing you're from Baguio or you're from any of the blessed areas. Ikaw ay taga La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba, Tublay. And maybe perhaps I will go further. Baguio and Benguet, we share a so-called big brother, big sister relationship, no? So perhaps we can also exempt the residents of the entire province of Benguet. We are open to suggestions. Basta sa akin po ay magkakaroon ng pagkunan ang siyudad ng Baguio po ng resources o pondo para magamit sa programa kontra sa urban decay at sa pagpapalaganap ng malusog na kapaligiran. Pag nagkataong maging ganap na ordinansa, pangungunahan ng City Treasurer's Office ang pangungulekta ng congestion fee. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, isinusulong ngayon ng National Nutrition Council ang wastong nutrisyon bilang isa sa mga estratehiya sa paglaban sa pandemya. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Higit na pinahahalagahan ni Tatay Reynante ang kalusugan ng kanyang mga anak. Kaya wastong nutrisyon ang kanyang prioridad. Siyempre, kalat ngayon yung mga sakit Diyan yung monkeypox, diyan yung COVID. So talaga kailangan nila ng pampalakas ng immunity. Gulay, ngayon vitamin C. The best na nila. Ito rin ang tema ng katatapos lamang na selebrasyon ng Annual Nutrition Month nitong linggo. Kumpiyansa ang National Nutrition Council Cordillera na naiparating nila ang kanilang advokasya na new normal na nutrisyon sama-samang gawan ng solusyon. Yung pandemya talaga naka-apekto sa nutrition situation dito sa Cordillera kasi if you reminisce yung mga napagdaanan po natin nung pandemic, 'di ba? May lockdowns, hindi pwedeng lumabas.
So, nagstay yung mga tao sa kanilang bahay para makaiwas sa pag-spread o sa pagkahawa ng virus. So, that contributed sa pagtaas ng overweight and obesity prevalence po dito sa CAR. Ngayong new normal or what we commonly say na new normal. So, importante pa rin po na ibalik po natin yung mga nutrition programs at scale up pa iyon compared po sa dati na mga programa po natin at aktibidad po sa nutrition. Kaya kahit may banta pa rin ng COVID-19, marami pa rin silang nagawang aktibidad ngayong buwan. Despite the adversities we experienced last month, including the recent earthquake incident that greatly affected some parts of the region, the celebration of the Nutrition Month in the Cordillera was indeed fruitful and productive. The celebration was highlighted by webinars, seminars, conduct of nutrition information, education, and communication campaigns, online and on-site nutrition contests, nutrition caravans, provision of free nutrition services, nutrition outreaches, and many more. Since yung theme natin po, this called for solidarity or unity, pagkakaisa to address malnutrition and to better recover. Kaya we called for the unity of all na meron po silang mga programa sa nutrition, not only sa government agencies at saka sa LGUs, pati rin po sa mga CSOs or yung mga academy. Ayan. Isa rin sa mga highlight ng Nutrition Month ay ang paggawa ng Nutrisong. Panalo dito ang grupo mula sa Tublay, Benguet. Mensahe ng kanilang awitin ang pagpapahalaga sa maayos at wastong nutrisyon sa kalagitnaan ng sakuna. Upang mga anak may malamon. Masustansyang prutas at gulay, may dagdag benepisyong taglay, kaksaluhan. Patuloy din ang pagsasagawa ng ilang mga aktibidad para sa new normal na nutrisyon na kinabibilangan ng nutrition education, monitoring and evaluation sa mga LGUs, deworming, provision of multivitamins at proper breastfeeding. Ay isagawa, bastong nutrisyon ay alamin, balagan natin at gawin. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ensuring social development and inclusive growth in the new normal. Ipinagmamalaki ngayon ng lungsod ng Baguio ang isang pulis na nakasungkit ng gold at silver sa katatapos lamang po na World Police and Fire Games. Kilalanin natin siya sa kwento ni Sofia Pagaduan. Hindi lang mahusay sa serbisyo publiko si Police Staff Sergeant Miguel Carranza. Siya rin ay namayagpag sa katatapos na 2022 World Police and Fire Games na ginanap sa Rotterdam, the Netherlands. Nasungkit niya ang gintong medalya sa isang team event at silver medal naman sa individual category ng 10-kilometer cross-country. First ma'am, proud po ako sa na-achieve ko dahil hindi po lahat ng pulis nagkakaroon ng opportunity para makilahok sa isang international event or competition na gaya na ito. Pinaghandaan ko ito ma'am physically and mentally dahil alam ko hindi ito basta-basta na competition tsaka hindi rin biro yung mga makakakompetensya. So ginawa ko ma'am is talagang pinaghandaan ko din through training kahit minsan kahit nagjo-duty ma'am. So binalanse ko ma'am kumbaga time management. Halos 10,000 ang lumahok mula sa 70 bansa. Ang mga kalahok ay nanggaling sa iba't ibang departamento ng Police, Correction, Customs at Fire Department. 63 ang mga sports na maaaring salihan. Para sa akin, gusto kong i-promote yung physical fitness sa mga kabaro ko at magbigay din ng inspirasyon sa kanila. Gusto ko kahit papaano makapagbigay ng inspirasyon sa mga kabaro ko at sa mga kabataan na atleta. Marami pa pong atleta ma'am na
Sa amin, sa PNP, ma'am, actually, maraming atleta dyan na nagsiservisyo na hindi lang nabibigyan ng pagkakataon, ma'am, dahil na rin siguro sa trabaho, kulang din sa exposure. So, kailangan din kahit papaano suportahan din ng government yung ating mga atleta na nasa serbisyo, ma'am. Si Carranza rin ang kauna-unahang aktibong pulis na kumatawan para sa bansa noong 2017 Ultra Trail du Mont Blanc na ginanap naman sa France. Pinaghahandaan naman niya ngayon ang 2023 World Police and Fire Games na gaganapin sa Canada at Adventure Race na gaganapin naman sa Tanay Rizal ngayong Agosto. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Katas ng turismo nagsisilbing tulay sa pag-aaral ng mga estudyante sa bakun. Ang kwento, abangan. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Isa pong magandang balita, katas ng turismo ang nagiging tulay ng ilang kabataan sa Bacon, Benguet para po makapag-aral. Narito ang kwento. Mayaman sa magagandang tanawin at waterfalls ang bayan ng Bacon, Benguet.
Isa sa mga pinakakilalang talon dito, ang Tekip Falls ng Barangay Poblasyon. Bukod kasi sa ganda at linis nitong tubig, 15 minuto lamang ang kakailanganing lakarin mula sa sentro ng barangay. Masisilayan mo na ang 80 feet high na waterfalls. Sulit pa ang paglalakad dahil tanaw ang naggagandahang bundok. Ikinatuwa naman ng tour guide na si Oliver na siya ring chairman ng Sangguniang Kabataan ang pagbubukas ng turismo. Masaya kami kasi maliban sa pag-hardin, may pinapupunan kami ng another income dito sa pag-tutor sa mga turista. Isa ring susi ang talon na ito para makapag-aral ang ilang estudyanteng kapos sa buhay. Mga binabayaran ng mga turista na pumunta dito, pumapasok po sa income ng barangay sa pundo po, pupunta rin po sa mga munisipyo. Naglalaro sila ng mga scholarship, ganun po. Kada taon, pumipili ng isang scholar ang kanilang barangay at 2 naman ang pinapaaral din ng munisipyo mula sa kita ng turismo. Ang iba namang hindi napili, nagtutour guide na lamang para makaipon ng pangdagdag baon at panggastos sa pag-aaral. At para mas mapalakas ang turismo ng bayan, nais ng pamahalaang lokal ng Bakun na mas pagandahin pa ang Tekip Falls. May kumano at tangay or ay sarili nga CR para sa mga tourist din po na dumadating. Kaya visit Bakun na lang po for more so that we can gain more income for the development. Kaya't iniimbita pa ng pamahalaang bayan ng Bakun ang mga turistang bumisita sa bayan. Ika nga nila, travel with the cause. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat. Happy weekend!